Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Obsessed po sa akin ang pinsan ko. Feel good morning sa lahat ng kabisyong naaadik sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Jade. From Legazpi City. Albay. Bata pa lang po ako noon. Close na kaming magpipinsan. Pero iba po si Samuel. Apaka-protective niya sa akin. Yung kapag may nambubuli sa'yo ng bata ka o kaklase mo, nakalaro mo, to the rescue agad siya, sasapakin niya talaga. Hanggang sa naging 18 years old po ako at may mga nanliligaw na. Nahihirapan silang umakyat ng ligaw dahil si Samuel overprotective nga po, pati sa manliligaw. May bali-balita po na si Samuel na pinsan ko ay may gusto sa akin. Pero kuya ko siya eh. Halos kapatid ko na siya kasi pinsang buo kami. Di ako nag-iisip na may mali siya yun. Kasi ganun talaga magpipinsan, di ba? Dalawa lang po kaming babae. Ako ang panganay. Hanggang sa umedad na ako ng 23 years old, di pa rin ako nagkaka-boyfriend. At nung gusto ko na magka-boyfriend na ako, may umakyat sa akin. Basta po gusto ko na lang ikwento dito sa aking Mga katas ng nakalipas. Ako pala yung manligaw sa'yo. Ikaw? May dala kong bulaklak para sa'yo, Uy, salamat. Jade. Ang laki naman yan. Kinuha ko pa to sa may gilid ng sementeryo. Mataba yung mga lupa kasi doon, kaya ang daming bulaklak. Para sa'yo yan. Alam mo yung, nag-aksaya yata ako ng oras dito. Ba't ganito to? Parang may something. Iniisip mo ba may something ako? May something dala ko para sa'yo. Oo. Bulaklak! Charan! Oo, pero gusto ko pagkain eh. Pagkain! Alam mo, itong bulaklak, edible to. Pwede mo ito kainin. Oy. Ba't ka nandito? Oy. Kuya Samuel. Ikaw pala yan, paring Samuel. Par, manliligaw ako sa pinsan mo, par. Oo, mukhang maayos naman siya, kuya, pinsan. Mukhang maayos siya, tsaka dinalahan niya ako ng bulaklak. Tsaka anak yan ni Kuya Rupino, dyan sa kabila. Wala akong pakialam. Ba't ka nandito? Hindi, di ba may kaya sila? Kahit na. 23 ka pa lang, magbo-boyfriend ka na? 23 na ako. Pwede na yun. Oo nga naman, par. Pwede na yan, par. Uy, huwag ka makialam, ha. Hindi kita kinakausap. Par,
Matino naman akong tao, par, kaya ako umarap dito. Oo, anak yan Wala ni Kuya akong Rupi. pakialam kung kaninong anak yan. Sinasabi ko, Jade, di ka pa pwedeng mag-boyfriend. Bata ka pa. Bakit ako pwede? Tanda na nito, oh. Mas matanda pa nga to sa akin, eh. Par, age doesn't matter, par. Pwede ba umalis ka na? Dali mo na rin yung Sige bulaklak na, mo. umuwi ka na. Para hindi na kayo magkagulo dito. Umuwi ka na. Umalis ka na! Sige na, umalis ka na. Sige, Jade, Balik ka bye-bye, na Jade. lang. Dali mo yung bulaklak mo. Pakain ko yan sa'yo. Akin yung bulaklak eh. Ipadala mo na yan galing sa may Oy, sementeryo yan. dali mo na. Stricto mo naman, par. Ano, papalag ka? Sabi ko nga. Anong problema mo na naman, kuya? Ano mo kuya? Ka nagpapaligaw. Halos kapatid na kita, kaya tinatawag kitang kuya. Na-appreciate ko naman mula bata tayo. Yung mga nambubuli sa akin, pinagtatanggol mo ko, lahat ng nang-aaway sa akin. Pero yung, kuya, Ba't ka nagpapaligaw nga? pwede na ako, 23 na ako, nagtatrabaho na ako. Di ka nga pwede mag-boyfriend. Hindi ako pwede Kasi, mag-boyfriend. Gusto mo malaman yung totoo? Bakit ba sabihin mo nga? Napapagod na ako, daig mo pa yung nanay ko, tatay ko ah. Yung nanay ko payag na eh. Ano bang problema mo ha? Jade, akin ka lang. Mahal kita, Jade. Mula pa nung bata pa tayo hanggang ngayon. Kaya gusto ko itago tong feelings na to pero hindi ko na kaya kasi nagpapakit ka na ng ligaw kahit sino-sino. Mahal kita. Kuya Samuel, naririnig mo ba yung sarili mo? Magpinsang buo tayo! Hindi tayo magkapatid. Magpinsan tayo, parang gano'n na rin yun. Sabay tayo lumaki. Yung nanay mo at tatay ko magkapatid. Ano ka ba? Wala naman yun eh. Nababaliw ka. Hindi, nababaliw ako sa'yo. Yun ang totoo. Kaya ako ganito. Kaya ayoko may manligaw sa'yo dahil akin ka lang, Jade. Intindihan mo? Sa akin ka lang. Ano? What? Nahihibang What ba yan si Samuel? happened? What happened to your cousin? Ha? Hindi ko nga po alam eh. Nay, ano po gagawin? Natatakot po ako. Alam mo Bakit bang ganun po kapatid ko yung nanay niya? Alam ko po, hindi naman po ako bobo. Nag-aral naman po ako. Ba't kailangan? Sabi ko bang bobo ka? Sinabi, alam kapatid, talaga. Siyempre, alam ko family tree eh. O kaya nga. Kaya, Ano ba? Hindi kami- Anong gagawin natin dyan sa pamangkin natin na yan? Parang maganda to. Sabi Ipapadala ko ka na na namin sa Manila. bata pa lang, may something na yan. May lahi nyo talaga may something. Ano? Damay na naman ako, mga May kaibigan. lahi yung something. Ano na naman something sa akin? May Kaya ka nainis ako eh. something itchy sa'yo. Aray ko, ano na naman? Itchy ka. At least yung pinsan ko na niligawan ko, 3rd degree na yon. Malayo na. Eh yan, first class, hindi pwede yan. Mo, lahi nyo talaga may something nililigawan yung mga Wala bang ibang tao dito sa Purok, ha? sayang, sa'yo mapunta. Aray ko. Kasi mapunta sa iba, Hindi ka incheck! Pero 3rd degrees yun. Ito, Natatakot first po ako degrees. na po kayo mag-away. Mas mabuti pa. Pumunta ka na Maynila. Doon ka sa tiyahin mo. Eh, sino magbabantay dyan? Tiyahin niya. Baka masundan yan doon ni Samuel. Hindi niya alam yung bahay ng tiyahin mo O doon. siya. Ibok mo na. Magbas ka na lang. Mag-grab. Nasa Bicol tayo, magbas ka. Grabar ko. Ano, Bicol, magbarko ka. Grabos. Yan. Magligpit ka na ng gamit mo, ha? Kayo na po, kayo yung may gusto, di ba? Gamit mo kami magliligpit. Gusto lang namin malayo ka dyan sa pinsan mo si Samuel. Ay, hibang na yan eh. Kaya nga mo, natatakot mo ako, Nay. Huwag ka mag-alala. O proteksyonan ka namin. Opo. Takot na takot po ako at traumatized po ako, Uncle and Tita, sa nangyari. Ano pong nangyayari kay Kuya Samuel? Magpinsan kami. Wala akong mali siya sa pagtatanggol niya sa akin kasi mula nung bata ko kasi turing namin sa isa't isa magkapatid pero siya may mali siya pala siya.
Kaya po si nanay at tatay, pinadala po ako sa Maynila sa tiyahin ko po. Ay, nako, nakakakaba naman yung Kaya Samuel nga po na eh. yan. Ganun ba ako kaganda, tita? Oo. Pinsan ko nababa. Nung dalaga ka ba, ganyan din? wala nga Lapitin eh. ka? Wala nga. Pero alam mo ikaw, dito ka pa lang may aakyat na ng ligaw sa iyo, si Ruel. Tingin mo ba okay? Oh, mabait na bata Di ba yan. pag Saka taga may mga- tindahan sila, malaking sari-sari store nila dito sa, dito sa Maynila. So pwedeng hut-hutan yan, no? Hoy, wag ganun! Hindi ututan! Di ba ganun sa Maynila? Hindi ganun, jujuwain mo lang kasi mabait na tao ito. Mabait. Oo, mabait yan. Eh Kaya, dito daw marami scammer dito na lalaki sa Maynila eh. hindi lang sa Maynila, all over the Philippines. Sa Luzon. Para mo sa na lang, Visayas, bawat at sa Mindanao. isla ba na joaan mo? Ay, kada isla merong scammer. May contact ako. Sige tita, Basta, Go? kita. Ano sagutin ko na? Hindi mo pa nga na-meet, sinagot mo na. Eh sabi mo, binabakiran mo sa akin. O sige, akong bahala sa'yo. Halika, Samuel. Tita, Samuel, tuloy. ganda ba ng damit ko? Ay, ang ganda mo ngayon. Halika, tuloy ka. Come to mama, Ruel. Ay, Ako nga pala si Jade. oo nga. Nasabi na rin ng auntie mo sa akin na ikaw pala yan. Ganda mo pala sa personal. Thanks. Maliit na bagay. Ako lang to. Kaya nga eh. Kaso para sa akin, malaking bagay yan. Kung pagbibigyan mo tong pagmamahal ko sa'yo. Alam na rin ng mga magulang ko na Talaga? akit ako ng ligaw sa'yo. Sinabi mo? Oo naman. Ganun ka seryoso? Seryoso ako sa'yo. Tita, kami na? Oh, go na yan. Oh, go At na. makautang natin sa tindahan nila. Kaya nga, kala ko ba hindi yun yung habol natin? Hindi naman hutut, utang naman. Pag hindi pinabayaran, okay. Ganun lang naman yun. Oh, mahal na kasi kita. Unang kita ko pa lang. Mana ka talaga sa akin. Manang-mana ka talaga, pamilya nga tayo. Talaga? Mahal mo na ako? Alam mo, Oo, mahal ka na niyan. hindi na, alam mo, naniniwala akong everything happens for a reason. Kaya ako napunta sa Manila. At hindi aksidente na nakita tayo dito. Alam mo yun, the stars collide, the planets, Sagutin mo na, ang dami mo pang English. Aabot ka pa sa mga big dipper, small dipper. ba't di papatulan ang pagsuyong nagkulang, tayong umaasa. Ganda pala ng boses. Ilagat kanluran, ikaw ang hantungan. Bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo. Talaga? Ikaw ang aking Ako yung tadhana mo. tadhana. Mahal kita, Ruel. Agad-agad? Ako rin. Ayaw mo ba? Ganon din ang pagmamahal ko sa'yo. Agad-agad din. Eh di, hug mo na ako. Ano pang iniintay mo? Salamat, Jade. Higpitan mo pa. Ang sarap higpitan ko ng pa yung yakap. bukol, tita, kung alam mo na. Nakita ko nga grabe yung bukol. Di ba yan, sis? Tita, parang legit. Ay, hindi ba yan medyas, ha? Hindi, tito, parang legit. Sarap. At nagka-boyfriend na nga po ako sa katauhan ni Ruel sa Maynila. At feeling ko hindi naman na ako masusundan ni Kuya Samuel. Pero isang araw,
Wait po. Tita, ikaw na yan? Wala. Baka andyan na yung pinabili kong baka. Magsingal nga ako ngayon. Tita, wait, tita. Kuya Samuel? Kuya Samuel, ano ginagawa mo dito? Oh, relax lang. Kumusta ka na? Anong ginagawa mo dito, Kuya Samuel? Binibisita Kuya Samuel, ka. mag-isa lang ako dito. Kaya nga. Samuel, Yan ang gusto ko. Mag-isa ka lang. Mag-uusap tayo. Kuya Samuel, Hindi mo ako patutuloy? hindi ka welcome. Hindi. Huwag kang umapak. Huwag kang umabante. Diyan ka lang sa labas. Kuya Samuel, huwag kang pumasok ng bahay. Relax lang. Wala naman akong ginagawang masama. Tatawagan mo yung pulis. Relax lang. 161. Mag-usap lang tayo. Wala akong ginagawa sa'yo masama. Kumusta ka na? Tigilan mo na ako. O kahit tigilan, mahal kita eh. Hindi. Kuya Samuel, nahihibang ka na. Baliw ka na. Oo! Naibang ako dahil sa'yo! Umalis ka sa Bicol. Sa atin sa Legazpi. Para ako mababaliw dahil wala ka. Hindi ko alam kung saan ka Kuya pupuntahan. Samuel, Pero umalis ka na bago buti na ako lang tumawag nalasing- ng barangay. Kuya. wala akong ginagawang masama sa'yo. Nag-uusap lang tayo. Kuya, wala ka sa tamang pag-iisip. Ano wala? Ako? Wala sa tamang pag-iisip? Ang tagal kitang hinanap. Dito ka lang pala. Kuya, tatawag na ako ng polis. Kuya. Relax! Oh, kuya. Kuya, maawa ka sa akin. Kuya, magpinsan tayo. May boyfriend ka na? Meron na. Kaya dadating na siya anytime. Umalis ka na. Umalis ka Wala na. akong Tatawagan ko na si pakialam. Ruel. Hindi ako takot Dadating yan na sa boyfriend mo! At kung... Sige, boyfriend ka, okay, sige. Karapatan mo naman yun eh. Pero ito sasabihin ko sa iyo Sa oras na sasaktan ka ng Ruel na yan, malilintikan siya sa akin. Intindihan mo? Kuya, Mananagot siya! Walang ginagawang masama si Ruel. Oo nga! Huwag mo siyang idamay dito. At kung wala na siya sa buhay mo, dahil lulukuhin ka lang yan, babalik ka rin sa akin. Dahil mahal na mahal kita. Kuya Ruel, umalis ka na. Parang ama mo na, umalis ka na. Umalis ka na. Kuya Samuel, umalis ka na. Umalis Oo, ka. Dating na si Ruel. aalis ako, pero ito lalanin mo, mahal na mahal kita. Hindi mo dapat maramdaman yan. Kasi magpinsan tayo, magkamag-anak Hindi ko alam tayo. bakit ko to naramdaman. Ayoko maramdaman to, pero Umalis ka na, please. Parang awa mo na, kuya. Nakikiusap ako. Umalis ka na. wala sa akin. Hindi, kuya. Hindi Wala kasi... na maliliit pa tayo, mahal na kita. Kuya, mali ang nararamdaman mo, kuya. Kuya, umalis ka na. Parang ako natatakot ako sa'yo eh. Natatakot Sige, ako sa'yo. aalis ako, pero babalik pa rin ako. Kuya, parang ako huwag mo akong guluhin. Mahal kita. Huwag mo akong guluhin, kuya. Kuya! Umalis ka na. Parang ako. Mahal na mahal kita, Jade. Tandaan mo yun, mahal na mahal kita. Umalis ka na.